Christ. Sa restaurant, may gabi, kanatong taran. Maayong gabi Pasalmatan sa Taginoha, nagkatampo tayo itong Santos Grisa, nagkatang ginong usap, kamasipang pakpak. Okay, very good ha. So, kumusta na saan ka mga tumatataw? Nadiya karon sa tatubangan o kamong nadiya naka-online ha. So, kumusta na tanan sa gihapon? Malipayon ta sa atong pagpanikaw. Ako na naman kabantay mo sa katang open pag ABCBN, daghang kaya mananaw sa ilang mga teleserye. Kaya nga naman, usay magka-relate ha. Kaya sa ilang mga istorya, true to life. Wala magkahilak ta, no? Napinakaroon, no? Napadayon ang duwa sa NBA. Wow, no? May babae ka na, barkada ganyan sa grabiha ka daw, no? Bisag imong uyab, pag-ipangga ka, no? Ipagka ihapon ka, bisag nakay daghan ka yung uyab galain. Sa slang pagkakasulti, no? Lakers for you kahit may Miami kang iba. Muna na ina, naging grabe ba, no? Ano sa'yo mo manag-uyab, makakilig, ha? Labi na gamito sa teleserye ng istorya, no? Dahil sa kababay, nasugatan niya yung cross, sabihin nga na yung cross niya, siya dahil, nagdampor ba kung natang gabi, lagi, nagkuyo ko na tayo, pero galing lang, nadamagan ka sa truck, patay on the spot. Kalisan na ginawa. Ato na sa kababay, ano? Gisugod niya lalaki, sus di kalitong linog. Hindi ko lalaki, tanawa na yan sa kalibutan, na ikikilig sa iyong pagsugot na ako. Pagkalisan. Para ko sa inana, sa lalaki, nanguyap niya, batigig na. Jowa, kani mo mag-isugot dahil sa dark and handsome mag-ugat. Sigot may pasamot, you're handsome in the dark. Kaya manig ang pagkalisan, di ba? Mana mo sa inana ka sa tag sa rin kinabuhi ba? Kaya hindi nyo matandaan na. Muna nga sa itong pagbasa karon, may tampo nga mo na makarelate ha. Kaya mo kini ang pagkitapusan sa itong kaugalingon nga sitwasyon ha. Ngayon si Jesus naghatag sa kay istorya, no? May tungod sa katao, no? Doon na siya para saan yapon tanuman ha. Yan nilakaw siya sa diyang iyan ang huwag na iyang bahin. Ang sa mga tabog, ipadaan niya yung mga katama para magkubra siyang bahin. Pero wak sila ipamatay hantod kayang buktong anak mo yung ipada. Abi niya tahuron pero maog yapon ipatay ha. Muna sa karon ba no? Nga di na katong anak ang ipadala ba? Kumpara na ito kang Isus na ipadala sa Ginoo. Pero hantod karon padayon na ito siya, ipaghapon ng ipatay, tungkol sa itong mga tagsa na kinaiya. No? Na mangguwag hapon na di na ito may kinaiya. No? Yung sa babae, yung siya may gawin siya, buwag gabi, iba. Ika naman, nasus dito ko sa daplit sa daan. No? Akong gihagap na akong kwarto sa katao, pertin akong lipay. Ako naman, nalipay ko siya, nalihang ako nagitulol kini. Kaya nga naman, iya naman ipaubos ang pistola, kaya gitiyon ako. Gitulis dahil mo na. Pagkalisod ba, no? Manaw sa'yo naging mga tao nga mga maro. No? Mga kinaiya, kasama sa upan na tumakitaan. Sa restaurant, gayaw yun rin tao. Sa waiter, ang sama niyo yung beef steak, kagawin ko dati. Yan sa waiter siya. Humok pa lang isa siya. Kaya ganina pa na pag-iusap. Nita ginotos na siya, di mahumok siya. Kaya mga ginatang gano'n. Pagkapait yung gino'n. Mo na, ipa. Ipasimudan atas gino'n. Pero hindi ipakita lang sa gino'n. Na sila yung ipadang yung mga ulipon para sa pagkubra siyang bahin. Wala siya dahil masuko kundi nagpadabag siya lang grupo no kaya nga naman inana ang Ginoo sa iyang pagkapasensyoso. Grabe no. Na isa sa kinabuhi no nga may mga tao pasensyoso kaya nato una sa eskwelahan. Ngayon no pa mo nga ito mga maestra grabe no. Kung pagtudlo na ito, kung ito balik-balikon, masurinder yun no. Yan iba na ito, saan hindi makaton. Testingan ito mo bigyan sa mga bride na. Ikaw brad. Ang sa may tawag sa higante nga mais. Sa katulog, no? Capricorn. Pahita mo. Hindi. Ang sakit sa Tagalog ang street. Ha? Ang sakit Tagalog sa street. Street? Oo. Daan? Kalye, wrong. Sa kutabang tritso, street. Kaya mo yung pagkalisan mo, no? Kasi makalibog sa dito, no? Eh kung narito sa Cebu, no? Tawag na ito sa toothpaste, Colgate, no? Yung bato ka sa Manila, ang S-Lex o N-Lex, ang tawag sa Tollgate. Kaya na magkalibo dito sa akin. Kamu ba, sa may Visayas, W. W. Duble ikaw. Kaya maligyan mo, yan tama, no? Ang pagkapasensyoso, no? Yan ino kaya gigiklaro sa atong Ginoo, ha? Siya pagbasa ng kantong GBIPI, nahimo na ng importante sa itong kinabuhi.
si Jesus nilang ipatay, nahimo ng cornerstone, na pundasyon sa atong tagsa-tagsa kapagtuo. Manusay ganay mga tao sa itong kinabuhi, ato lang take it for granted. Nanawag na usay ng mga ginikanan. Kung di na to, pwede sila mawas itong kinabuhi, Diyos ato makitaan kung ano sila ka-importante. No? Yung sa katao, sugoon na po ka sa plato, sigyaw-yaw. Eh, kausa nakahilak din siya sa tanang muka siya sa plato. Ano man, napiksan na siya sa detergent na joy ang iyang mata. Yan ang gitawag ko, tears of joy. Kaya may ginitana, no? Labi na itong mga maestro sa no? Kung nasakpan na nanood, di kita mangkon. May maestro, ginang estudyante, oh. Juan, tindro diha. Naku, di ko ka mo, mamay. Yan yun, di pa maging mangkon. Ako na, man. According to our Constitution, Article 3, Section 17, you cannot compel a person to be a witness against himself. No. Article 3, 17, no? That is the right on self-incrimination. Nagnosblet ang maestra ni sugot na lang. Hindi nga pagkali sa Ginoo, no? Mga nag-iklaro sa Ginoo, ha? Kamo wala naghatag o bahin sa yuta nga kung ipaugmad kaninyo, ihatag ko kiningadto sa uban. Sa batay mo, sa harin, no? Ginaingon sa nagagi mga pagbasa, no? Mauna pa pagsaka na to sa langit ang mga taong wakto karon sa Ginoo. Ang mga prostitutes, ang mga pariseo, no? Bisa na mga tax collectors na kaya usahin na sa pagtagsa-tagsa kinabuhi. Na usahin nga itong madam ko, di na ito magkapot, kita rasan ang naglikay nga ito kinikapoton. Wow, kanina tanong sa itong gugma pa, no? Magpatigba pa unta nga itong ginamitin ang gugma. Kung kita maning kamon sa na, yan ay sa katao, no? Di bali lang hindi makakain ng inasal. No? O kaya kasing talino ni Rizal, basta matupad lang aking dasal na ikaw ang aking makasama pag ako'y ikakasal. Kaya mo rin ngayon, anda sa itong kinabuhi ba, no? Mao na sa itong pagbasa karoon na ito makitaan ka mo niya history of our salvation. Una, nagpakasala ang tao. Ikaduha, ipadala sa Diyos yung bugtong anak para kita maluwas na managigawag tas o na nang magpadayon kita sa atong mga maayong binuhatan na magbago kita kaya dili kita buot na si Jesus ilan sa pausap. Nemnundo mo nga sa una, dito sa Roma, ang mga apostolos na sadya na wala na si Jesus, kung sila na sa gilutos, si Pedro gusto na tamong ikiyas. Kapag sa pag-ikiyas niya, nasugatan niya si Jesus na padoong dito sa Roma. Sa luna sa kapadoong, sa mabalik ko dito sa Roma, kay magpalansang kapag-usap. Grabe na. So inala ang gusto sa Ginoo, kung gusto tayo mag-create sa kamalipayon na pamilya, kinahanglan na si Jesus na. Ngayon sa katao na, doon siya siya. Inoon ba nga kuno ang gitawag na happy family? So yes, ano man, because the name of my father is laughing while my mother is smiling. Are you kidding? No, that's my brother. I am joking. Wala, tino tayo kalipay. Wala akong nagkalipay ka maghatag ka na ito, no? Sa grasya nga doon kita ni Kristo. Wala yun akong halap sa tanong sa kanato, ha? Nasa mga pagpasa karon, marimayon ta kita, ha? Nasa mga ginabuhi, kinalang kita mag-hinorsul, firme, kung di na tubot, nga itong ilan sa Jesus Bagusab, gudikan sa itong mga salat. Kumanin tayo po sa itong isa karon, ha? Magpadayon na kita sa pagalagan sa uban, or sa Diyos magbalipayon na, na magpuyo sa itong kasing-kasing, gudikan sa itong mga mayang binuhatan. Amen. Amen. Please all stand and let us now pray the